news, I felt relieved that finally ang kalbaryong ito ay meron ng patutunguhan. Tila nabunutan daw ng tinik sa dibdib ang isa sa mga first COVID-19 recipient ng bansa na si Dr. Aileen Aniceto matapos niyang makatanggap ng unang dose ng CoronaVac vaccine. Wala naman umano siyang naramdamang kakaibang epekto matapos mabakunahan. Nagpresenta siyang makatanggap ng Chinese-made vaccine upang alisin ang pangamba ng taong bayan sa posibleng maging side effect nito. Giit pa ni Dr. Aileen ang pagpapabakuna ay hindi lamang personal na proteksyon laban sa nakamamatay na coronavirus. It's a win-win situation because you protect yourself from dying of the disease and you protect your loved ones from dying of the disease as well. Kung meron kang kamag-anak na hindi pwede talagang mabakunahan, pues magpabakuna ka. Paglilinaw ng Department of Health, walang pilitan sa pagpapabakuna. May karapatan din ang bawat Pilipino na mamili ng kanilang nais na vaccine brand. Subalit hindi rin naman umano kukuha ng delikadong bakuna ang DOH na makapagpapalala pa sa kasalukuyang health crisis. Nais ng kagawaran na makamit ang herd immunity sa bansa sa lalong madaling panahon. Ito ang magpapababa ng tsansa ng virus transmission at sagot upang magbalik normal na ang sitwasyon. Think of your family, think of the community, think of the Philippines. Kasi kailangan magkaisa tayo. Nagsimula ang vaccination rollout sa mga medical health workers sa Metro Manila isang araw matapos dumating sa bansa ang 600,000 doses ng China-donated vaccines na CoronaVac noong February 28. Base sa Phase 3 data result na inilabas ng Sinovac, 50.65% ang overall efficacy ng CoronaVac. Kung ang clinical trials naman sa Brazil at Turkey ang pagbabasehan, lumalabas na 83.7% effective ang CoronaVac. At 100% ang prevention rate nito upang maiwasan ang anumang hospitalization o pagkamatay dahil sa COVID. Sa kabilang banda, 47% ng mga Pilipino ang takot na magpabakuna kontra COVID ayon sa latest survey ng Pulse Asia. Pangamba sa kaligtasan ng bakuna ang pangunahing rason ng mga respondent. Rainiel Pawid, CLTV News.